sana tuwing umiinom ka ng alak, habang hinihitit mo ang sigarilyo mo, habang nilulustay mo yung mga perang pinadala ko, sana maisip mo rin kung ilang pagkain ang tiniis kong hindi kainin para lang makapagpadala ako ng malaking pera dito! Michael, dali mo na si Daday sa kwarto. Sige na. Sige na, anak. Daday, pasok na sa kwarto. Sama sa kuya. Sige na, anak. Pwede ba? Tigilan mo na nga pagtawag sa kanila ng anak. Mamiss pa ni Daday yan. Mawawala ka rin naman. Ikaw lang naman na hindi kumikilala sa aking ina eh. Os? Isa, dalawa, lima, anim na linggo. Tignan natin kung hindi si Tita Norma uli maging nanay niyan. Ano ba talaga gusto mo, Carla, ha? Hindi ba ito ang gusto mo? Pinagtutulakan mo akong umalis? Oo. At sana, huwag ka nang bumalik. Bastos ka talaga, no? Nay! Ano? Ano? Lalayas ka na naman? Ha? Sige! Lumayas ka! Layas! Talagang lalayas ako! Oo! Tuluyan mo sirain ang buhay mo! Sige, layas! Magpakabuhan ka sa bisyo mo! Magpakasawa ka sa mga tao! Oo, gagawin ko talaga yan! Lumayas ka! Magpabuntis ka! Nay, tama na! Tignan ko lang kung respetuhin ka ng anak mo. Kapag asin na lang ang inuulam nyo at nagpapakaputa ka na para may isaksa ka lang sa sikmura niya! Alam mo, nagpapasalamat ako sa Diyos at hindi isinilang ang dalawang bata na galing sa isang babae na irresponsable at makasarili tulad mo! Kung magkakaanak man ako, sisiguraduhin kong magkasama kami sa hirap at ginawa. Hindi ko siya pagpapalit dahil lang sa pera! Kapal ng mukha mo! Ay! Nananay! Kapal ng mukha mo! Wala ka mo ang naloob! Tama! Ikaw ang sumira ng buhay mo! Ikaw ang sumira ng buhay mo! Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo! Wala kang utang na loob! Ang kapal ng mukha mo! Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa'yo! Sana hindi na lang ako naging ina mo. Sana hindi rin kita naging anak. Ngayon, kung iniisip mo hindi mo ko pinili bilang ina mo, sana maisip mo rin na hindi itong buhay na pinili ko para sa inyo mga anak ko. Kung iniisip mo na sana binalik kita sa tiyan ko, sana maisip mo rin na ilang beses kong ginusto na hindi na kayo pinanganak para hindi nyo maranasan ang hirap dito sa mundo. Pero nandito na ako. Andiyan kayo. Kahit nandito na ako sa manlupalop ng mundo, dito dala-dala ko. Ang obligasyon ko sa inyo na bigyan kayo ng magandang buhay dahil magulang niyo ako. Hindi mo ako naiintindihan. Hindi ko hiningi lahat-lahat na binigay niyo sa amin. Kayo may gusto na hindi ako. Dahil mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Ngayon, sabihin mo sa akin, sinasabi mong hindi kita naiintindihan? Bakit, Carla? Ako ba inintindi mo kahit minsan? Hindi. Sarili mo lang iniintindi mo. Sana kahit minsan, binigyan mo na halaga lahat ng paghihirap ko sa inyo, lahat ng sakripisyo ko sa inyo. Sana, tuwing umiinom ka ng alak, habang hinihitit mo ang sigarilyo mo, habang nilulustay mo yung mga perang pinadala ko, sana maisip mo rin kung ilang pagkain ang tiniis kong hindi kainin para lang makapagpadala ako ng malaking pera dito. Sana, habang nakahiga ka dyan sa kutsyon mo, natutulog. Maisip mo rin kung ilang taong kong tiniis ang matulog mag-isa habang nangungulila ako sa yakap ng mga mahal ko. Sana maisip mo kahit konti kung gaano kasakit sa akin ang mag-alaga ng mga batang hindi ko kaano-ano. Samantalang kayo, kayo mga anak ko, hindi ko man lang kayo maalagaan. Alam mo ba kung gaano kasakit yun sa isang ina? Alam mo ba kung gaano kasakit yun? Kung hindi mo ako kayang ituring bilang isang ina, respetuhin mo na lang ako bilang isang tao.
Yun lang, Carla. Yun man lang. For more videos and updates, just click here to subscribe. Laging kasama. Laging kasama.